wanna stay up all night and enjoy it all until we see the sun. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, sasagot ako sa mga katanungan sa aking Curious Cat. Saan nga ba yung Curious Cat? Sa Twitter lang siya. Sa Twitter ko lang siya nakita. So, punta kayo sa Twitter ko. Ito. And, makikita nyo doon yung Curious Cat account ko. Pwede nyo akong tanungin doon ng kahit ano. Tapos sasagutin ko. Oh my God, may tumatawag sa akin. May gimmick ako ngayon. Hindi ako nagigimmick. Tatayo lang ako. Hindi tumatawag sa akin. Hello. Ano? Baha sa amin, hindi pa mababa. Ha? Hindi na. Madami naman kayo, diba? Ay, natin yung camera ko. Kaya ako ay timigimik kami ngayon. Hindi ako nakapunta. And, punta kayo sa Twitter ko. Ito yung Twitter ko. And, you can ask me. Tapos, sa Curious Cat ko. Ayun na, punta na tayo sa Curious Cat ko. Sagot na tayo ng mga katanungan ng mga ating Beshiwap. Puro anon siya, guys. Ayan o, anon. Ayan. Puro anon siya. So, bilang lang naman yung nagtanong sa akin. 25 lang, di ba? So, natin sa pinakauna. Wow. Si Curious Cat asked, "Welcome to Curious Cat. We're happy to have you here. Have fun and be nice." Be nice. Walang nagtatanong sa akin. Ay, meron. Thoughts on Gerardo Sayan. Natin tatype? Sabihin na lang natin dito. Si Gerard Sayan is my friend. And sobrang bait niya, guys. Sobrang bait niya. Kalimutan niya ng mahalin yung sarili niya. Hindi, pero ang swerte ni Sam sa kanya. Swerte ng bebe niya sa kanya. Thoughts mo kay Leia? Thoughts. Si Leia, sobrang kulit. Sobrang ingay at sobrang mali. Pag nagsama silang dalawa ng kambal niya, sobrang kulit. Leia Gimongala. Alam ko naman eh. Masaya ba magka-jowa? Actually, hindi ko alam yung sagot dito kung masaya ba magka-jowa. Pero, hindi ko alam kasi, pero masaya. Masaya magka-jowa. Masaya pag mahal ka ng jowa mo. Pag mahal nyo yung isa't isa. Wow! Flight attendant or CPA? 25 question lang naman ang kasagutin ko dahil mabilis lang naman to. Flight attendant or CPA? Siyempre, flight attendant, dream work ko yun. So, dream ko yung pangarap ko yun. CPA, parang ano lang yan, mga konti lang. Anong attitude ng taong pinakaayaw mo? Selfish. Saang bansa pangarap mo pumunta? UK! Wala lang, gusto ko doon. Most memorable moment mo? Most memorable moment ko is yung sinurprise ako ng MMM sa kwarto, tapos kasama yung boyfriend ko, tapos pinayagan siya dito sa bahay. Ang saya naman, most memorable yun. Ang saya lang, share ko lang. Unang tao na naisip mo pag-gising mo. Gusto kong sabihin si Lord, kasi naisip ko siya pag-gising ko. Pero, tao, alam natin kung sino. Alam ko. Gulo ko. Pero si Dion. Favorite song ng 1D sa album na Up All Night. Then kantahin mo yun. Hala! Up All Night na lang. Yeah, I wanna stay up all night and enjoy it all until we see the sun. I wanna stay up. Yun na, sa yun. Nakalimutan ko yung lyrics. Hindi ko alam yung lyrics. Hindi ko alam yung lyrics, sir. Movie na nakapagpayak sa'yo. Actually, may movie na nakapagpayak sa akin kanina lang. Midnight Sun. Sobrang nakaka-touch siya.
Kasi sobrang mamamatay na ako. Pogi ni Charlie. Hindi ko alam yung tunay niyang name, pero Charlie yung name niya sa movie. And idea of a perfect date. For me, gusto kong pumunta ng amusement park tapos mag-ride ng Ferris wheel. Parang yun, ang sobrang saya ng ganun yung gusto kong date. Parang romantic sa akin yung date na yun. Tapos ano, di ba? Magpupunta kami ng amusement park, tapos magpipicture kami ng marami, ganun. Picture kami ng kung ano-ano, tapos ang saya-saya, magkakain kami ng cotton candy, tapos yung parang kakain ka ng ice cream, tapos lalagyan mo siya sa ilong, ganun. Char, joke lang. Fuck about your personality. I'm so sweet and caring and understandable. Understandable naman. Sweetable. Lahat may able. May abo. Sweetable. Pero sweet ako and sobrang maintindihin. Basta understanding. Basta yun, ganun. What is your future goals? Syempre, masuklian yung paghihirap nila mama, ni papa, and magkaroon ng stable na bahay, ganun. Stable na bahay. Basta maging masaya kami. Future. Name 3 person that you can call. One call away. Meron ako si Paul Caracas. Kasi kahit tawagan mo lang siya, sobrang bilis niya. Parang nung nawala ako, one time nawala ako. Basta nawala ako noon. Tapos hindi ko alam kung nasaan ako. Chinat ko lang siya, buti na lang nandun siya. Tapos ayun, alam niya kung saan yung lugar, sinundo niya ako. So, sweet niya. Tapos pangalawa si Nicolene, pag chinat ko yan. Pero pag wala siya sa bahay nila, sad. Pero one call away din yan. And sino pa bang one call away ko? Si Aliza Pelabello. I got you, man. Si Berna, syempre. Diyan lang naman yung katabi ko lang naman yun. Na. Someone I miss is my bebe. My bebe. Hindi, joke. Pero my bebe. Kasi miss ko na siya. LDR. What is your biggest turn off? Siguro. Ko alam. Siguro, yung pag gusto ko rin kasi ng bad boy. Joke lang. Ewan ko, hindi ko na alam. Marupok ako eh. Sa turn off, basta. What word upset you the most? Bye. Saying bye to the person that I love, to the everybody. Saying goodbye. Yun yung nakakapag-upset sa akin. Kasi parang anytime mawawala ka. Matapos na. Napagsalitaan mo na ba ng masakit mama mo? Siyempre, sobrang sakit ko magsalita kay mama. Pero sorry naman talaga ako. Nagsasorry naman ako agad sa kanya. Mahal naman ko kaya mama ko. Mom, love you. Kahit ayaw niyo magginto ko, mukha daw akong tanga. Have you ever tried Tinder or Omegle? I tried Omegle, but Tinder, never. Omegle kasi masaya talaga mag-Omegle pag boring ka. Tapos boring ka, wala kang makausap, ayun, maghahanap ka, baka mamit mo dun yung jowa mo, makilala mo dun yung magiging future mo, yung magiging basta, yung magkakasama mo sa future mo.
pwede mo siyang makilala sa Omegle. Pero mag-ingat din kayo guys ha, kasi may mga ano doon, may mga taong hindi kanais-nais na ano, sa yun. Mag-ingat kayo pag gagamit kayo ng Tinder or Omegle. Pero wag na kayo mag-try. Pero mag-try, masaya. Isa. Natry mo ng manigarilyo? Hindi ko pa po natatry manigarilyo because bawal ako doon and wala akong balak mag-try. Maitim lang talaga yung labi ko kasi nasa jeans ko na yun. Maitim din yung labi ng tatay ko kasi nga we have dark skin color. Ano connect? Pero yun ang pagkakaalam ko. Pinaka nakakahiya na nangyari sa'yo, pinaka nakakahiya nangyari sa akin is yung sinayawan ko yung trash can sa loob ng campus namin. Ganun ako. Tapos inikutan ko pa talaga yung trash can. Sobrang tapos yung college na nakakita sa akin, sabi sa akin, ganyan yung mukha niya. Anong trip mo? Nga, nagbubulungan sila mga lalaki pa yung mga anak. Sobrang nakakahiya yung araw na yun. And for the last question, have you ever done a pee in the pool? Of course, yes. Sino bang hindi umiihi sa pool? Actually, lahat naman tayo nagawa yun. And I'm so proud of it. Kaihi ako sa pool. Tuntua yun, no? Pero ayun, masaya ako, nakaihi ako sa pool. Pero, pag umiihi kayo sa pool, huwag kayong papahalata. Tumabi kayo sa maraming tao. Effective yun. Tapos magharot-harot kayo doon. Galaw-galaw kayo doon, ikot-ikot kayo doon. Kung kayo gumalaw-galaw. Masaya doon, guys. Promise. Swear. Ito, pinagsasabi ko. So, ayun nga, guys. Natapos, nakita niyo yung anak ko. So, ayun nga, guys. Natapos na tayong magsagot ng katanungan sa Curious Cat. And I hope and sana tuwa kayo. Kasi ganito ako pag wala akong magawa. Pero guys, tanungin nyo, pupunta kayo sa Twitter ko. Ayan, at Kitle XX. Tayo sa Twitter ko. Ayan. Tapos, follow nyo na rin ako and ask me a question. Anything. Ganito ulit ako. So, hope you enjoy it. Hit like and subscribe button dito. And, yung bell. So, bye-bye!